Idol sa anda. Yeah, boy. Pwede ka sulinaan. Diyan lang ito. Yes. Nasaan na si ano dito? Yung ano dati? Siya? Siya yun? Gas kayo na. Guys, busy ah. Dinaanan na kita, hindi kita nadaanan nun eh. Ayos. Ayos ah, shoutout sa'yo. Sa ano kami? Sa Anda. Oo. Eh, tutulungan kami na ano doon. Kasama ko kasama. Ayos. Sige, sige. Sige, ito lang. Gwapo kayo ka talaga. Gwapo. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Oh no! Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit o kaibigan, huwag kang magpapasinda. Kaibigan, easy lang sa iya. Mga idol, ihatid natin yung tulong natin sa kamag-anak ng ka-riders natin. Tara, samahan nyo kong ihatid. Kasama yung mga tropa natin. Come on, let's go! Huwag kang mag-boom-boom. Saan mo tayo? Hindi ko alam. Hindi tayo? Ang sinasabi ko, ako na. Bumba nga ako dyan kanina eh. Bumbatics. WPTV.